Hello mga katoslok. Mayong hapon kaninyong tanan, snack tayo. Ano ba to? Ito yung niloto ko. Oh, ayan. 2 times spicy. Duha kahang. No. Subukan natin na ano, manghang ba talaga. Pero may kanin, tapos tubig. Siyempre, manghang daw talaga to eh. Lasang sili. Lagyan natin ng kanin kay kauntan nyo. Anghang talaga. Grabe, pulang pula yung sili oh. Di ko mabasa eh, kasi parang Korea to o Japan. Tabang tagkaw ninyo. Lagyan natin kanin, di kaya. Anghang. Ayaw ko na talagang bumili nito ulit. Teka muna, kukuha akong tubig. Anghang, grabe. Bawal umiyak. Samyang 2 times spicy. Korean yata to. Grabe yung ganito pala kaanghang. Guys, comments lang kayo kung anong produkto to sa Korea o Japan. Grabe talaga. Parang hindi ko maubos. Oh, anghang talaga. Pero kakayanin. Yala ba Akil? Guys, huwag nyo nalang pakainin yung mga anak nyo kasi halos di talaga kaya. Samyang 2 times spicy. Ang talaga.
Yala bay Akil. Salam. Labas sa sipon guys. Di kaya. Pulang-pula sa sili. Yun lang guys, pinapakita ko pero namamagay yung labi ko. Babush. Shout out ako sa inyo, din ako makashout. Grabe ang init talaga. Ano ba yan?